So what's up mga katato, welcome to my YouTube channel. So ito nga pala ang bahay na may Pina, si Ate Jane yan. Ayan yung bahay nila dito sa Comadcad, Castillas. So samahan nyo akong libutin natin ang bahay nila at ang bakuran at saka yung mga Hacienda Losita. Yops! So yun guys, nasa bakuran tayo. So iikutin natin. Yan. So dito una naman natin dito. Yan. Tingnan naman. Pero medyo luma na kasi yung bahay na yan. Tagal na kasi yun. Siguro grade 1 pa ako niyang gawa na yan. Pero nirenovate yun dati. Pero ngayon luma na kasi. So yun. Ikot lang tayo guys. Makakatato. Tingnan naman. Napakaganda dito. May mangga. Meron ding tisa. Meron ding suha. Ayun suha. Sa Bicol Lukban. Yan. Lukban, dahil bunga yan. Ayun, dami bunga. Oh. Hindi pa kita nyo. So yan, bakuran nila. Mamaya guys, lalabas tayo doon. Iikutin natin yan hanggang doon. So ikot muna tayo. Yan. Meron ding kakao. Meron dyan kahit ano dyan. Meron gulay. May malunggay. May pili. Ayun yung pili doon yung pili diba? So yan na yung bahay nila. So medyo luma na kasi tagal na din yan sira na yung mga alulod. Luma na. Pero sa loob syempre maganda. Aayusin pa yun ni Ate Jane. Papagandahin pa nila yan pagka nakaluwag-luwag na daw sila. Yan. So yun guys, nakita nyo na yung bahay yan, sa likuran namin yan, sa likuran ng kusina. So yan, dyan nagtutulog si Ate Jane. Yan. So ayun naman yung baboyan. Ayun, may baboyan na yun kita nyo. Yan. So ang daing bunga ng suha kita nyo yun guys, dami dami. Pero guys, hindi yan matamis matabang siya. Hindi katulad nung kanina yung dinaanan natin. Mas masarap doon guys. Yun doon. Yan matamis yung suha na yan. Pero yan matamis yan. Para yatang umuulan Umuulan. Paano tayo makakalibot niyan? Lilibutin natin sana. So guys, dito naman yung koprasan. Dito niluluto yung kopra. Yan, 'di ba yung nakaraan kong video, nagluto sila ng kopra. Tapos yan yung mga bao, ginagawang uling yan dito. Diyan niluluto yan. Yan guys, may mga kaimito din May santol, ayun, may santol. Hindi pa kasi bunga ng mga yan. So guys, pupunta na tayo doon. Libo tayo. Sana walang ahas. Baka makagat tayo ng lasulas. Mag-aambon-ambon pa. Ayan. Ako umulan. Umulan. Naguran. Nagulan. Silong muna kaya. So guys, lutuan ng mga nyog. Diyan niluluto. Ulan, mamaya na tayo punta doon. So visit, umulan. Hindi tayo makakagala. Umulan guys, mga katato. So meron din ditong sampalo. Yun dami. Madaming bunga yan, malaki. Ayun kita nyo, ang dami. Pwedeng pang asim sa sinigang. Diba lahat nandito sa Bicol, sa Maynila, puro bili. Maulan pa. Pero solid naman ang tanawin dito guys. Kita nyo naman, relaxing talaga. Pero hindi ako lagi nalabas dito mga katato.
Sa tanghali kasi sobrang init eh. Baka tayo umitim. Hi! So yung mga katato, wala ng ulan. Yun oh, tumila na oh, tumila na. So punta na tayo, gala tayo. So guys, ayun oh, lapitan natin yung sampalok, ang dami oh. Kita nyo yan. Hindi nyo kita no? Kita natin. Ayan oh, daming bunga. Ayan oh, isa, dalawa, dami. Ito pa. Ito pa oh. Yung pa, ang daming bunga oh. Oh, naghihinugan na nga, naglalaglagan na. Ayun oh, dami. Oh, dami. Ba? So guys, punta tayo. Lilibutin natin. Kahit medyo maulan, libutin natin. Punta natin doon. So guys, oh, ganda ng tanawin. Solid. Dito tayo dumaan. Ganda dun. Solid. Oh, daing ka lang. Ay, ano to? Dalandan. Eh no, may dalandan pa. Oh, dami. Daing bunga. Medyo maliliit pa. Meron din duhat. Ayan, duhat yan. Duhat. Ito, duhat din yan. So, yan guys. Yung hanggang dun, oh, kila may pina yan. Yung dito sa may pinagputulan ng ano, palayan. Hanggang dun yan oh. Tapos hanggang dun pa. Laki niya ito. May halas ah. Haba. Yahoo! Sarap! Buhay probinsya, mga katato tayo. Ganda no? Solid pare! Solid. Yun guys, so may bahay din doon, oh, mga katato. Tambok na ng mga damo dito. Ang linaw naman ng iPhone ng pogi ko dito. May halas ah. So guys, bababa tayo sa palayan guys. Tingnan natin. Sa palayan. Medyo na ambon-ambon pa. Ganda dito guys. Babalik ako dito next year. Mag-iipon muna ako ng pera. Then iipon, magpapatayo ng bahay. Ganda dito oh. Solid. Preskong presko pa. So guys, yung palayan na yan, kay may pina pa yan. Kila Ate Jean pa yan. Hanggang dun oh, sa may ano ng bahay. Ganda no. Oh, baka ni Ate Jean. Lilibutin na natin. So dun yung bahay nila may pina. So lilibutin natin yan. Kita nyo naman ang lawak ng lupa. Ganda dun oh. Puro puno. Solid. Ganda guys. Kita nyo naman oh. Solid. Ah, sarap. Sarap. Diba solid mga katato ang tanawin. So yun mga katato, nakita nyo naman yung
paligid dito sa bahay nila Ate Jane. Sobrang ganda, di ba? Lawak. So pauwi na ako. Pauwi na. Hanggang dito pa rin yan yung lupa nila, oh. Lawak yun. Nalalakaran ko. Uwi na tayo. Hey guys, duman ako kanina sa likod. Dito naman tayo sa harap. Yan. Yan naman yung harapan nila. Lawak man ang lupa na ito. Diyan naman yung sila Kuya Le, sila Ate Amy. So yung dilaw na yon, sila Kuya Alfred. Ito naman yung kila Pina. Yung kanina saan tayo nang galing. Lawak, hindi ko pa malibot lahat. Solid, diba? Simple lang ng buhay dito, guys. May manok, may pabo. Ayan. So guys, hanggang doon pa yun, oh, bahay. Yung lupa nilang lawak. So, uwi na tayo. Pagod. So guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. So, pinakita ko lang naman kung paano ka ganda dito sa Sorsogon. So, paano guys, hanggang dito na lang. Bye bye.